Okay, so yun po guys, mga kababayan, magandang umaga po sa inyo. Ayan, mula po rito siyempre sa inang bayan po natin sa bansang Pilipinas. Good morning po sa man po kayong sulok ng mundo sa mga oras na to. Welcome po kayo dito sa ating YouTube channel na Joshua Corpus Vlog. Ayan, meron lang po tayong pag-uusapan ngayon about nga po rito sa Boracay. Huwag kayong mag-alala dahil good news po ito. Good news po ito para sa mga taga Boracay, siyempre para rin po sa ating Department of Tourism and sa tourism industry ng bansa po natin, dahil dagdag kita po ito, dagdag po kumbaga tataas po yung ating tourist arrival, kasi talagang maganda na po ang Boracay as a tourist attraction po, mga kababayan. Talagang alam natin maganda na po ito, pero sa panahon po kasi ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, sa panahon po ni Tatay Digong, mas lalong gumanda ang Boracay Island, mga kababayan. Ayan, umiiba talaga yung kulay ko, no? Okay. Sige, okay lang. Ito po. Mabuti na lang nagbalita ng totoo. Itong rappler. Kinuha natin yung anon lang, mga kababayan. Nakalagay dito, Boracay gets ready for arrival of at least 18 cruise ships in 2023. Guys, mga kababayan, alam nyo po ba gaano kalaki yung mga cruise ships na yan? Mga talagang ilang palapag po ng building po yan, mga kababayan. Though alam na natin, nakikita po natin yung typical po ng mga barko. Lalong-lalo pupunta ka dyan sa Philippine Ports Authority o kaya dyan sa pier, mga kababayan, sa Maynila, yung galing sa Super Ferry, sa Negros Navigation, tsaka sa Sulpicio Lines, maliit pa po yan, mga kababayan. Kung meron tayong example dito ng cruise ships, ganyan, no? Oh. May sobrang laki pa talaga. Ayan po, mga kababayan, yan po yung pinakamalaki. Tapos may mga maliliit naman tulad po nito, yung nasa gilid, makikita nyo, diba? 18 cruise ships daw po, mga kababayan, ang posibleng pumasok sa bansa po natin sa taong 2023, ha? 2023. Alam nyo po, ayon sa ano balita, mga kababayan, magsisimula this coming February 13. So before the Valentine's Day, kumbaga bisperas ng Valentine's Day. Bisperas po ng Valentine's Day. Alam nyo naman po yan, talagang yung mga couples, yung mga magjowa, yung mga mag-asawa, yung mga nagsa-celebrate, yung mga nagsa-celebrate ng anniversary nila, yung mga gustong magkaroon ng getaway or tumakas po, lalong-lalo na sa masyadong toxic na business, ano po. Kumbaga, di kasi basta-basta once na nasa ano kay, nasa field ka ng business, yung masyado ka ng haggard sa trabaho, ganyan. Talagang maganda pong getaway po 'yan. Magandang lugar na kung saan kayo po tatakas mula sa syudad, yung Boracay Island. 'Di ba, mga kababayan? Alam niyo po, alam niyo, mga kababayan, na pumasok kasi yung mga cruise ships dyan sa Boracay in the year 2018. In the year 2018 po, kailan ba yung ano, Boracay Rehab? Boracay Rehabilitation Date. Okay. Just right after po ng tawag nito, ng redevelopment, kung daan nagkakamali, ng Boracay under the Duterte administration. Then after that po, mga kababayan, ang ganda na ng improvements eh. Kasi nagkaroon lang po talaga ng pandemic, but nagpapasalamat po tayo dahil paunti-unti nababalik po yung ganong senaryo, na ito nga po 2023, magpapasok na or magpapapasok na ulit
ng mga cruise ships po dyan. And yung pinaka-target po nila is at least 18 cruise ships po. Alam nyo mga kababayan, kada isa po nyan na cruise ships eh nagdadala ng possible mga 600, 800, minsan may mga 1,200 po na mga high-end po yan, na mga turista. Alam nyo naman po, hindi po basta-basta yung mga bayad dyan, hindi po basta-basta yung pamasahe po dyan mga kababayan. Eh mga dekalibreng mga turista yan, hindi lamang po manlalakbay yan, hindi lamang mga turista yan. Ang iba po dyan is mga investor, ang iba po dyan mga businessmen. The sometimes yung iba po sa kanila eh talagang nagliliwaliw, nagpapa, kasi stress reliever po yung dagat mga kababayan, except na lang kung talagang sobrang lakas ng hangin tsaka maalon, lalo ka mai-stress. Ganun po yun mga kababayan. Pero yun dito, at least sa good thing, good news po yan para sa atin, para sa ating mga Pilipino, na kung saan po eh papasok na muli yung mga cruise ships dito sa bansa po natin. Alam nyo mga kababayan, it's a good thing na mangyari po yan. Aangat ulit ang ating tourist arrival. So far, umaangat ulit eh. Noong time na yung mga border protocols po natin, yung mga quarantine protocols, yung mga borders po natin, eh medyo niluwagan natin. But, just to make it sure na lahat ng pumapasok eh vaccinated, kompleto yung bakuna, ganyan mga kababayan. Then, nandyan pa rin, siyempre yung contact tracing, nandyan pa rin po. May mga slight quarantine protocols tayo. Just to be safe, siyempre, we are still under the pandemic. We need to be safe. Each and every one of us, we need to be safe, siyempre, mga kababayan. Dahil alam nyo naman po na ang kalusugan po natin, yan po yung kayamanan po natin kahit papano. Wala man tayong yaman sa mundong ito, pero dapat mayaman po tayo, lalong-lalo na sa ating kalusugan, mga kababayan. Yan talaga yung bagay na dapat na meron po tayo anuman ang mangyari, 'di ba? Okay, ayan. Ang ganda ng ano, ang ganda ng balita pagka kasi naghahanap ako ng ano, ano pwedeng i-content. Sabi ko, ang ganda nito. Ah. Para hindi na tayo dun sa mga toxic na mga news, mga kababayan. Alam niyo naman po na nag-iiwas-iwas tayo ngayon sa mga toxic na balita. Baka maging parte ng katawan natin yung toxic na yan, di ba? Ito po mga kababayan, Holland America Lines MS Seaborn Incor. Okay, pakita ko yung ano, yung barko. Kasi ito daw yung ano eh, yung barko eh. Malaki rin. Pakita ko sa inyo, siyempre. Alangan ako lang yung makakita, di ba? Kayo yung nanonood eh. Ito po, mga kababayan. Malaki din, malaki-laki. Ayan o. Ganyan po kalaki, mga kababayan, na cruise ships ang papasok po sa bansa natin this coming February 13. Okay, ang ganda. 'Di ba? Good job po. Syempre sa tourism industry natin, din sa lahat po ng mga taga tawag nito. Diyan po sa Aklan, sa Boracay tourism. Eh good job po sa inyo. And kayo po eh talagang magpakatatag po kayo. Alam po namin na in the year 2018, grabe po yung dagok sa inyo. Siyempre, nagkaroon ng rehab eh. Nang Boracay, hindi po basta-basta po yun pagdating sa business. Grabe po yung ano sa kanila, challenge that time. Then, sinigundahan pa ng pandemic. And hopefully, dalangin po natin na tuloy-tuloy na po ang pagbangon. Hindi lamang po sa inyo, kundi sa buong industriya, ekonomiya po ng bansa po natin, which is ang Pilipinas. Sa muli po, magandang umaga. Maraming salamat sa inyo. Don't forget to like, subscribe, and follow sa YouTube channel natin na Joshua Corpus Vlog po, mga kababayan. Sa muli, good morning po sa inyo lahat.